Hello mga katindak, mga kapadyak, kumusta na? Nandito pala tayo ngayon sa Maslog, Danao. So, itong area na pupuntahan ko doon sa Borbon, malayo ito, mga 60 kilometers to 70 kilometers. So, binibidyo ko ito lahat. So, makikita ninyo mga katindak, mga kapadyak. Meron na pala akong video dito pero Bisaya version lang yung ganito Danao area, pero ito tinatagalog lang. Sunday morning ito, nagsimula ako Sunday morning. So makikita niyo dyan meron pang mga light. So enjoy watching mga katindak, mga kapadyak. Mga katindak, mga kapadyak, ito pala yung Mitsumi area. So makikita niyo dito ang Mitsumi sa kabilang side. So patuloy tayo mga katindak.
had enough of every melody. They all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy. But maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. How do you do? 'Cause I'm feeling so good. Back. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track. You can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me